Yes, hello guys! Welcome po muli sa aking YouTube channel. My name is Laico Ferdeleon. And ngayong araw po na to, ipapakita ko po sa inyo yung Wego G Automatic. So, iikot ko po kayo. Then, tingnan po natin yung mga features niya. Ang Wego G ay may projector headlamps with line guide. Meron din itong bulb type fog lamps. At ang radiator grill nito ay color black. Para sa updated price, pakitingnan po ang description box. Ang power side mirrors naman ito ay body color at meron itong integrated side turning lamps. Body color ang flap type door handles. Ito ay may pillar type antenna. Ang Wego G Automatic ay 4-speed, ang front brakes nito ay 13 inches ventilated disc at ang rear brakes naman nito ay drum. Tire size 175/64R14, wheel size 14 inches by 5J alloy, machine cut design. Meron itong body color rear spoiler integrated with high mount stop lamp. Ito ay available sa Wego G, samantalang sa Wego E, wala po itong rear spoiler. Ito nga palang nakikita nyo guys, ito po ay generation 2 na. Sporty look ang LED rear combination lamps. Meron din itong reflector sa rear bumper for additional safety. Ang length ng Wego ay 3,660mm, width 1,600mm, height 1,520mm. Ang front suspension ng Wego ay MacPherson strut with the coil spring at ang rear suspension naman ito ay semi-independent torsion axle beam coil spring. Okay, pag-usapan naman natin yung makina. Engine model 1KR-VE, engine type 3-cylinder inline, 12 valve, DOHC with VVTi. Displacement 998cc, maximum output 66 horsepower over 6000 rpm, maximum torque 89 Nm by 4000 rpm. Ang fuel type nito ay gas, fuel tank capacity 33 liters. So okay, yan na po yung exterior design ng Wego G. So nakita nyo na po kung ano po yung kagandahan po ng Wego G. No? So mapa Wego G, Wego G Automatic, mapa Wego Manual. So pareho lang po ng features. So ito po makikita po natin na to is Wego G Automatic. So ang pagkakaiba lang po nila, syempre yung transmission lang. The rest ng features po, parehong pareho. So, makikita nyo po yung loob, saka yung mga kung ilang seats, yung seating material, saka kung ano po yung itsura ng LCD monitor. So, simulan po natin dito po sa pintuan. So ito po yung pintuan, meron na po itong central lock, so power window, saka ito naman po yung lock po ng window. Then ito naman po yung cup holder, then meron ka pong lalagyanan po dito na anything na gusto mong ilagay. Then ito naman pong portion na to, ito yung speaker. So may speaker siya. So ito po yung fabric seat. So yan po yung design niya, may mga guhit-guhit po dito. So fabric seat po yung Wego, wala po tayong leather. Kung gusto niyo pong magpalagay ng leather, pwede naman. Additional expense na lang po sa inyo. Tapos ito naman po sa area po na to, ito po yung tawag dito yung gas tank lever, at ito naman po yung sa
pintuan natin sa rear. So itong portion po na to. Then yung upuan po ng Wigo, syempre may ito po yung sa sandalan. So nag-isa lang yung kamay ko kasi kaya mahirap. Then ito naman yung slide forward and back. So itong portion na to, slide. Ayan. Ito naman po yung LCD monitor, Navi ready na po, display audio, AM, FM, CD, MP3, USB, and auxiliary. Ang lahat ng Wigo ay may dual airbags, kaya safe na safe itong gamitin. Ang steering wheel nito ay 3-spoke urethane at meron itong steering switch para sa LCD monitor. Ito yung power side mirror switch at rear defogger switch. Sa loob ng glove box, nandito po yung USB port at saka yung auxiliary port. Ito po yung second row ng Wigo. So, ang Wigo ay 5-seaters. Lahat po ng Wigo ay 5-seaters po. Ito naman po yung rear compartment. Meron po itong luggage cover. So kung mapapansin po ninyo, napakaluwag po ng Wigo G. Ito po yung rear compartment. So nandito po sa ilalim yung spare tire. So ang spare tire po niya ay meron pong steel rim. So guys, ito na po yung kabuuan ng aking presentation. Please subscribe kung nagustuhan mo itong video na to. Huwag mo rin kakalimutang mag-like at i-share ang video na to sa mga kaibigan mo. Kita-kits sa susunod na video!